Welcome back to my channel. I-review natin ngayon ang aloe gel, or let's compare and contrast silang dalawa. Nagamit ko na silang dalawa. Una kong nagamit is etong Luxe. And then, nung naka-avail ako doon sa online, Styloeli, ang online na seller kung saan ko nakuha tong authentic na Nature Republic aloe gel. Hindi ko sila napagsabay or magkasunod ko silang nagamit since eto yung una kong trinay and then eto yung second. Yung difference sa skin ko, hindi ko siya masyadong ma-distinguish pero effective silang pareho. This is my second tube for the Luxe and the third one for Nature Republic. Saan ko to ginamit? Ginamit ko siya sa aking gift na stretch marks. I-appear ko na lang sa video. Try kong i-appear sa video kung kaya kong ma-attach yung picture. Kaya lang hindi ko na ng stretch marks ko. Pero walang before kasi nga hindi ako aware during that time na what if i-try ko siya sa aking stretch marks. Trinay ko lang siya. But then, nakita ko yung difference. Naglalighten na siya since 1 year na din. Simula nung nanganak ako. And, hindi naman siya ganun kadami yung stretch marks. Kaso, dark kasi noon yung stretch marks ko. So, naglighten siya and somewhat lumiit ng konti yung stretch marks. Regularly, ginagamit ko siya. Ang last na nagamit ko is this one, the Nature Republic or Nature Republic. Let us try to compare and contrast. In terms of smell, consistency, and effectivity, okay na pa silang pareho. Light silang pareho sa skin or water base. They are both 300 ml. Si Luxe, that is 99.85. Si Nature Republic is 92%. Though eto, nung trinay ko, sumama na yung kanyang outer lid. So, ayan. Smell wise, mas mabango si Banana Republic. Mas matapang lang ng konti. And sa kanyang consistency, try natin to. Dito. Ayan. Sa kabila naman is dito natin ito try. Oops. Mas watery si Nature Republic at mas easily absorbent naman mas sticky though easily absorbent si Luxe, pero si Nature Republic, aside sa mild lang yung scent, mas watery siya, so mas tipid kasi mas watery nga siya. Effectivity niya, pareho naman silang effective, pero if given a chance, kung ako, mas pipiliin ko si Nature Republic aside sa mas watery siya, mas tipid siya, mas mild yung scent niya. Kahit na kasama mo na agad si baby or bubuhatin mo si baby, hindi ka si second thought na baka masyadong harsh yung smell, something like that. Compared dito sa Luxe, pero okay naman si Luxe. Mas affordable si Luxe. This is 199 sa Watsons, and this one is online sa Styloeli
check ko sa description. Lalagay ko na lang sa description box yung price kasi I forgot. Ipi-PM ko na lang si Miss Joessa. Yun. Para malalaman na authentic ang Nature Republic, ayan, naka-embossed yung logo niya. Meron siyang, kapag top view, di mo siya mapapansin. Pero pag isa side view mo siya, ang ganyan, move mo, naka-embossed or meron siya parang shiny yung watery marks. Parang yung, yun, shiny yung part na yun. Same through with Luxe. Ganun din siya. Check natin sa likod. So, 2021 expiration date ng Nature's Republic. And yung Luxe is 2022. So, uses or benefits: instant moisturizing pack for dry skin. Nag-hydrate talaga siya ng skin. Ginagamit ko siya every night before matulog or after kong mag-cleanse ng skin. Nilalagay ko siya ng ample amount or yung talagang makapal. Yun. Body care for soft and moisturized skin. Hair treatment for dry hair. Trinay ko na din siya. Before ako maligo, binabad ko ng aloe gel yung hair ko and maganda siya. Para siyang hot oil thing, something like that. Aftershave cream, hindi na try. Nail care essence, hindi din. And suits sunburn, yes, it suits sunburn since ginamit ko siya nung na-burn ang aking baby na paso sa kinakain. Yan, for the Nature Republic, ang nakalagay lang is the ingredients, and for external use only, avoid contact with the eyes. So, yun. Hindi siya yung peel-off thing. Pareho din silang embossed ang logo sa likod for their authenticity. So, there you go. Effective siya, recommended product. Okay lang kahit sino sa kanilang dalawa, pero with distinction kasi mas okay for me ang Nature Republic. Yun nga lang, maraming fake na naglalabasan dito, so medyo beware lang sa mga nabibili natin. Yung pinagkukuhanan kong online, Styloeli, very authentic yon or proven na they are selling authentic original products. Ito naman, this is locally made or locally available sa Watsons. Sure naman na hindi fake ang mga mabibili natin sa Watsons. So, yan. Meron kasi yung mga skin type na mas effective yung Luxe, or meron din yung mas effective ang Nature Republic. Pareho silang effective, pero for me, my choice would be Nature Republic dahil mas mild ang scent and mas watery base siya. Hindi siya sticky feeling. Ito, medyo konti, pero tolerable naman. So, that's all. Pick your choice. You can PM me or comment below kung gusto nyong mag-avail ng Nature Republic. And yung Luxe, easily available naman yan anytime. Thank you!